Wow guys, 500 pills. Ayan, 500 pills. Ang chinilas nilang pa guys, pang bata. Ayan no. Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak ay mayroon na naman tayong bibisitahin. Isang store, isang shop dito sa Fahil area dito sa bansang Kuwait. Ayan. Pupuntahan natin kung ano yung nakasale sa kanila kasi nung nakaraan kasi pumunta kami diyan, daming sila nakabili ako ng maraming chinilas, t-shirt or mga shorts, iba pa. Ayan. So ngayon, gusto ko silipin ulit natin yung store nila. Tara, samahan niyo ako na bisitahin itong shop na to. Tara. So ayan mga kabisdak. Ayan o, daming t-shirt. So 1 KD 750 lang. So maraming design, maraming kulay. Ibang kulay po. T-shirt na po. Yan, may plain din sila ng mga t-shirt. Yan po. So dito itong plain na to guys ay 1 KD lang po. So sa Pilipinas 158 pesos. Ang presyo po. Basic t-shirt. So ang material nito guys ay cotton 100%. Ayan. So yung dito na side pala, yung dito na side guys ay 1 KD. Yung dito naman sa kabila ay 1 KD 750. Ayan. So daming color, daming design. Ito naman 1 KD 500 t-shirt pa rin guys. Ayan. So iba rin yung design niya. Ayan, ang brand nito ay Montana. Ayan. So cotton din po ito. Cotton 100%. Ayan. So iba-ibang design. So maganda to yung design niya. Diba? So halagang 1 KD 500. Ito pa oh. Ganda ng design. Ito rin, maganda rin to. Ayan, ang brand po nito guys ay Superman. Ito naman ay halagang 2 KD. Ayan po. So magandang ano. Cotton din po to 100%. Ayan. Halagang 2 KD guys. T-shirt. Ito naman 2 KD guys. Same kanina ang presyo. Sa mga mahilig dyan na mga characters or Marvel ito. So, mga Superman na design. Ayan. May Batman. Ayan. Character na design. Ito ganda to guys. Ayan, sa halagang 2 KD na. Diba? Batman ang brand. Ayan. So mayroon siyang iba-ibang kulay. At yung NASA. Ayan, kung alam niyo yung NASA na brand. Design. Ayan. So mix pala siya. So lahat na yan dito guys. Ayan. Sa ano na to. Na to guys ay 2 KD. Ito naman guys 1 KD 500. Ayan, sa mga mahilig ng polo shirts. Ayan, ang ganda oh. Ayan, so cotton pa rin siya guys. Ayan, kapal yung tila niya. Ayan po. Ayan oh, may ibang kulay. Gusto ko itong mga ganitong kulay oh. Nakakagwapo. Diba?
may dilaw din po. Yan. Marami siyang kulay, may pula. Diba? Sa halagang 1 KD 500. So ito naman guys ay 3 KD ang presyo. So sa iba niyan, sa mga 5 KD, pantalon po to guys, ayan. Ayan po. So maganda rin po ang pagkatila niya. Ayan. So straight fit siya. Ayan, denim wear. Ang tatak nito niya guys ay Nasser. Pero maganda ang tila niya. At maraming kulay. Ayan po. So, maitim. Ayan o. Straight cut siya guys. Ayan. Ayan po ito. So, sa halagang 3 KD. Ayan. So, mura na guys. Kasi, doon kasi sa iba nito guys ay nasa mga 8 KD, minsan 10 KD. So, dito 3 KD lang. Nakasale siya. Pantalon. Diba? Straight cut siya. So ito guys ay new summer collection nila. Ayan. So mayroon silang mga shorts. Ayan, maganda ng shorts nila guys. So may t-shirt din po sila guys. So naka-partner na guys. Ayan. So, pumili na lang kayo kung saan kayo saan sa inyo ang bagay. Para sa akin ito kasi guys. So ang price po pala nito guys ay 1 KD 500 din po. Ayan. So maganda siya pang beach. Pangligo sa dagat, ayan, pang Boracay. Ayan. So mayroong lighted na kulay, ayan, at mayroon din kung mahilig kayo sa sleeveless guys, ayan, ipares nyo yan sa shorts nito. So maganda ang tila niya guys, ay kapal din po. Ayan, ang summer na outfit. Mahilig sa puti, ayan, combination. Halagang 1 KD 500 lang guys ang isa nito. So, pati itong sleeveless na ito guys. Diba? So dito naman, ayan, meron din po silang pang summer outfit ng pang babae, sombrero. At ito sa baba ay shorts, ayan. So mayroon tatak din po na Spider-Man. Gusto nyo ganito mga ulit po sila guys. Ayan. Ayan po. Buti natin. So, ito ay maikli ito guys. Ayan. So, pang summer din po. Pang Boracay. Pang dagat. Ayan. Magandang outfit guys. Ayan. Halagang 1 KD 500. Diba? Ang summer collection. So ayan guys, 1 KD. Ito. Mga slippers to ng pang babae. Ayan. So sa halagang 1 KD guys. Ayan. So grabe kamura oh. May mga design siya guys. Ito, nakita niyan. So, pwede kayong pumili dyan. Ayan. Sa halagang 1 KD. So, ito naman guys ay slippers pa rin. Ayan. Na pang bahay. Ang ganda guys oh. Ang ganda to sa paa, isuot. Ayan. May iba siyang kulay at may iba rin design. Ayan. Ang ganda to pang bahay guys. Ayan. Mga ganito. At rubber siya, so non-slippery. Sa halagang 1 KD 500. Ayan, so pwede kayong makapili. Ayan, mayroong iba-ibang kulay. Mayroong pink, maitim, ayan. So ayan, so lahat to guys ay 1 KD 500. Ayan, diba? Wow guys, 500 pills. Ayan, 500 pills ang sinilas nila guys, pang bata. Ayan no. Ayan, so may Spider-Man sa halagang 500 pills guys. So 500 pills, so kalahati sa 158.
pesos. Yan po yung 500 pills. So iba-ibang design. Yan po. So mayroong ano ba tong design na to? Yan. So, maganda oh. Mayroong cars. Yan. So, marami po. Yan sa halagang 500 pills. Ayan guys. So kamura no? Sobra kamura. Ayan. Yun oh guys oh. 750 pills. Grabe kamura ng slippers na to guys. Chinelas oh. Ayan. 750 pills na lang siya guys. Ayan. Magandang design rin. Pwede pang summer. Pwede pang gamit pang araw-araw. Ayan, di ba? So halagang 750 pills. Ayan oh. Maganda siya guys oh. Maganda ang ano niya. Yan, grabe kamura talaga dito sa Nasser, ano? Ayan oh. So bili na kayo. 750 pills. Wow, grabe, 1 kg na lang. Ayan oh, 1 kg na lang po yung sandal na pangbata. Ayan. Slippers, ayan. Na may design, ayan. So iba-ibang kulay. Ayan po guys. So 1 kg. So halagang 1 kg na lang. So ayan po mga stock ay mayroon din po silang new summer collection na shoes. Ayan. Nakikita nyo yan. So mayroong dilaw, blue, ayan po yung design at kulay ng shoes nila. Sa halagang 5 kg 500. Ayan. So pang running shoes siya. Ayan. Ayan po. At ang lambot ng ano, loob oh. So ang tatak po nito guys ay Nasser. Ayan po. Nasser ang tatak. Pang takbo, pang jogging, pwede siya. Ayan. So ang gaan siya guys. Ayan, so ayan po yung kulay niya. Diba? Ang mura na, 5 kg 500. Kabisdak, and so naikot na natin yung loob ng Nasser, Al Nasser dito sa Pahil. Ang located po pala nito guys ay nandito po to sa Pahil area dito sa Kuwait. Kung alam niyo po yung Alcott, tapat po to ng Alcott itong Nasser, at ang pangalan po ng building na to ay Yaal. So pasok lang po kayo sa loob ng Yaal sa ground floor at makikita niyo po yung Nasser, Al Nasser. So itong sa kinakatayuan ko ngayon ay nandito po ako sa basement nila. So nandito ako sa mga footwears nila at saka pang summer collection. Ayan, may mga pangbata at pang malalaki na mga pang summer. So marami silang items guys ngayon na naka-sale. Ayan, so bisitahin nyo po, sobrang mura talaga yung presyo dito. Ayan, sa mga kaibigan po na nandito sa bansang Kuwait, ayan, bisitahin nyo po itong Al Nasser. Alam ko hindi lang dito sa Pahil, marami pong location. Either mayroon din po yata sa Salmiya dito at sa City. Ayan, so bisitahin nyo na po guys. Ayan, maganda dito mamili pang babagahe po. Ayan, so dito na lang po ako guys sa mga gustong mag-subscribe. So subscribe na po kayo sa aking channel. At paki-comment na lang po at paki-like. Salamat at God bless po ating lahat. Bye-bye.